GMA Regional TV Balitang Amyanan nakasama sa aerial relief distribution sa Cagayan. Samantala, ilang residente sa mga binahang lugar sa Cagayan nagkakaalipungan na. Mula sa Cagayan, nakatutok live ang aming partner, CJ Turida. Partner, ilang araw matapos ang delubyo sa baha, pilit pa rin nagpapakatatag ang mga residente kumakapit sa Panginoon sa kanilang pagbangon. Dahil sa ilang araw na pagkakalubog sa baha, tinamaan na ng alipunga ang ilang residente sa Barangay Linao Norte, Tuguegarao City, Cagayan. Sana raw mabigyan din sila ng gamot bukod sa ayudang pagkain at tubig. Bakit po nakasupot yung paa nyo, Nay? May alipunga! Alipunga na! Kailangan nyo ng gamot. Siyempre sir, yung mga tao rin. Kasi dyan, tingnan mo, papilay-pilay na sila sir. Naka-preposition na ako ng mga gamot as early as 2 weeks ago. Ang gamot ng province is nasa consignment system. So I can always call yung mga consignors to deliver medicines anytime kung kukulangin. Ang ilang residente nakikituloy pa rin sa ilang kapitbahay na kumupkop sa kanila dahil abala pa sa pag-aayos at paglilinis ng binahang bahay. Ang Diyos, hindi kami pinapabayaan. Lalo kami pinapatatag, mas lalo kami tumitibay. I-share mo kung ano yung blessing mo ipakait sa kabila ng unos. Dapat ibahagi mo kung ano yung kaya mong gawin na magbayanihan tayong lahat. Ilang alagang hayop din ang naisalba matapos anurin noong kasagsagan ng baha. Na-report na namin sa kapitan ito, sir, dahil yung kalabaw nandun sa Dandans, Pansiteria na umiikot. Kaya hinuli namin. Hindi naman namin ibigay yan kung walang ipakita na yung dokumento. Naisalba rin ni Aling Marisa ang kanyang mga mamahaling halaman matapos iakyat sa bubong. Dito sa bahaging ito ng Barangay Linao Norte ay makikita natin ang ilang residente na nag-aayos pa rin ng gamit dahil hanggang sa ngayon ay lubog pa rin sa baha ang kanilang mga bahay. Dito naman sa bahagi ng kalsadang ito, dito pa rin sa Barangay Linao Norte, ay pahirapan ang usad ng mga sasakyan dahil hanggang sa ngayon ay lubog pa rin sa baha ang kalsada. Puspusan pa rin ang relief operations ng provincial government. Sa bahaging ito ng Cagayan, makikita ang lawak ng pinsala ng nagdaang baha. Kapansin-pansin na humuhupa na rin ang baha pero may ilang palayan pa rin na lubog sa tubig. 50 barangays pa mula sa 6 na bayan, kabilang ang Enrile, Baggao, Amulong, Alcala, Lalo at Santo Niño ang patuloy na sinusuyod ng otoridad gamit ang air asset para maiparating ang mga ayuda. Labis ang pasasalamat ng mga residente na nabigyan ng tulong. Samantala, partner, sa buong maghapon ay maaliwalas ang panahon, isang hudyat ng bagong pag-asa para sa mga Cagayano at sa buong probinsya. Partner. Maraming salamat partner at ingat kayo dyan.